Malis nung may develop na yung lugar ko. May simot to. Ito malapit na ma-developing kayo. Ang pandata ka. May develop na na. Malas magamak kondad? Punta sa doon sa inano niyang bako. Hindi pa. Hindi na nakita yung bahay ng pinagano. Sa tabi natin. Oo, hindi niya pa nakita. Kamsi ko? Alam mo itong binako mo. Sa ito natin pangawa yung baling ng party. Kasante na yan ba? Ay ba? Wow. Ay At ba? saka itong bakod na papalaya rin. Ay ba? Pwede na ng bato-bato kaya. Kasantin na sabi kayo niya pa. Pwede na ng bato-bato na kain. Kahit yung baling rin. Kasante na ipapagawa naman. Mitas bagay tanggap mo mo kanyan. Oh, architect, ayun yung architect ko. Kompleto Kenny. Ay, alay, mangga. Kenny. Wali ng kain, boy. Kenny, Kenny. Ka naman, ate kong bisita, magkabe, baka rin eh. Yes, okay. Kanyaman yung pama nga, no? Iapos itong. Ako tinalan. Yaman ka. Kenny, kenda ka? Ikaw. Mangka ba? Talakat ka. Ano boy? Bababaeng mo yung ngayon eh. Babae na. Ay, malyari kanina. Kaya pwede mo. Alipo. Yang mag-harvest ka nun dyan tayo. Kenny, pwede ka kanina. Yan. Pwede ko niya. Yang mag-harvest ka nun Yan, dyan. pwede ko niya. Yang Pangasinan. Kamatis. Kamatis, buri ko. Bago kali. Kenny, sabi tayo na. Kamatis ka no kamatis. Baba. Talan ka ba? Alam mo ba? Mga kapasibayo ba? Ba mga kapasabay ko boy? Nani mga tala? Yan ang magkakaroon. Hindi pa nga ng bagya. Ito naman natin. Yan, thank you very Sipita much. na Kenny, okay na kaya kanini wa. Yan, bago. Yang mag-harvest ka yan dyan Pangasinan. Kaya nano? Kaya mais. Bago Kenny na nga yan. yan. Kay kay pang Kenny. bapunta lingkay nating dakal ka niyan. Kapag meron pa. Nano na kanta itang bayo ko meron kay. Anak ha. Naman? Yan man yaman. Arawin ba awren buro o kanyaman buro kumare. Ano ito, mabalawan. Misaling kan dresser, mana kita laran. Wah, yung paano Mana kita lang. Amandarang kay. Oh, ano? Yes, eh. Nya nga ako mag pormero kanita mon. Bal mo den treasure ko lula. Matutut ko kay marangay. Nya mago magar na parang anak ko. Sipag mo na kondad. Ah, wow. Matutut ko kay marangay. Kumano ka lang. Yan ang konting borong. Ranggan ko tayo. Ay po yung Naman? yaman ka rin borong. May salila na oran din magalang. Conception po. Itang matwa, manyaman na itang borong na na. Kaya talala mo. Wala. Kaya pa mo gos kaya mapuntang meron na kanyan sa tambabo. Anyaman. Tita Jen, di na lang burang. Anak? Buro. Ano yung Ano kaya yung sinabing pesta ano kanina? lang mangga? Pesta, babi. Yan, aus to yan. Yan. Bakong Kaya pinutong baril yan na. Panay ko ya, makanya ning pamangkin, isang Awa. Alam makdo ka niya. lang McDo nalang Jollibee ken, Manyaman pa hindi kaya tang kanina sinabi mo eh. Kumakaw po nga sa ating net ha. Ito na makapagtukan niya. Pinukadas. Baba. Pangmangga. Wah, mau pa. Mangga ba? Lang na yung Kaya po itong kompleto nakagamit. Kaya ni makapagkain ako masala siya. May dalawa na ka. Ayan dito ang medyo ang pagkapitan na laya tornin eh. Alayo. Mga ruler ko rin kaya may kaya Tanapon, ko rin konsyal. kareng kita ka nakala pulisya tila i Marquez ang kwenta pinat itang ni Herrera. Napno ka kan pulis dito keni. Wala lang. Ano mo yan? Kusot ko na. Kapag. Garita ba? Pagkain lagi. May naman ba? Kanya man. Nanalo na. Matregning na po. Kaya natin ako ng ulam mo. Ano yatin ako? Baka ba? Yung baryo. Kaya ka dumaan. Gustong dinatang na yung kaya kang syudad ang bongkay. Nagtsungan ngayon eh. Bisa kang tayo, bisa mga ka. Kaya po ito. Kaya po ka, kamatis, balasenas, Kompleto yan. sapanyaho. Kanyang pandemic na. Nakatakot ng milyar ha. At saka ganyan, wala ka man tigatig ang COVID na. Kaya kalukot ko sir, dala mo yung natulungan. 100 po yan. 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 100 po
Nagaman po mag-face mask kanita kanin yung balikan kami mo. Bye-bye. Marakulyari na investment yung kanya niya. May magkano ka kayang kanya? Atin na mo rin po. Yung Bakit dyan? Bakod. Kaya ganang development na nila siguro may 3 million. Ang 2.5. 2.5 Kasama si siguro. ate mo. Pati ba ako daw, mama mo lang yung mga. Next time si Bunso. Wala bro, tangang ko lang. Ano? Hindi ka ni ate mo. Nakmay ano? Hapon. Kapsi ko na may ano? Ano yung buwatan mo? Ba? Ano naman yung mama kami. Ang baka mo naman ay magkabuling. Bano, naman niya. Yan nabalitan kaya pare mo tunet. Ako Brian. Sabi ko wala si ate niya. Wala si ate niya. Ako rin exam si Naman Bunso. na rin bro. Naman lang. Yan na kain. Yan ang malat, yan ang mangit. Mangin sila. Namda, yung buro. Manyaman gagawang buro itang tao ng Darius Kaniking kahit king Baltukan. Ay, kain. Kasi kahit po yan si Lota. Dota? Ya, itang lota. Wow. Itang balen, itang potang kumanyang kakayang kaya. Ay, kanya nga na buro nita. Yung mga kapangin ng karatang baso ng magkatabigan. Ang magana nga sila yan. Itang kaya Bali ang koyo. Wala yung sinabing Jerry Skinner kaya niya po susis. Na? Hanggang look po, buri kayo ni. Yes, niya. Ang dodo, papasag ka kang buwatan mo lipod yan. na. Yung talagang bakit ta. Magbalik sa dati mong katawan. Binubano ka dito. Kaya ko, may message ko eh. Mara, manyan pa yan. Bakit? Ano tam? Mo no? Wala. Tang nano? Baso, kanya ay inuman danon. Pwede hindi naman. Nakanong kang... Kami nga resort kayo ni Kontan. Skinny na kayo pa niya. Ayan. Nakuya. Nakanong kang tanong kaya men pa kaya bumbawa, mineral lang. Ating yan, ganun. Moment it. Sa negang kain. Yung may resort ka, nagkain, meron mangyari eh. Uwa. Kinita na kanta. Kenta na mo magkain. Uwa. Kita problema yung pamangkin. Hindi ka na guli-guli. Ang tanam katangin. Hindi na. Oo. Ang balo mo yung burit, pamburin-burin talaga. Nakin balik. At mama kitang iningkain niya ng langgok. Ah, lagot kamote. Ay, oo. Alam mo, para kang kayong balik kayo kuya. Oo, langgok kamuting kahit. Ito, magsabi ka mo, kung hindi sa kang tubig ang bossed mountain. Uwa. Ay, At ito. makaprepare yung... Exactly. Maos na ako man. Makabis lang ng tao. Kaya nila mo. That's. Oh. Thank you. Kung kalburo ni Major. Alasusi, kusal, kay Bisa ay kanyo. Ay, ganun mo na. Sa tinilo ka lang yan eh. Santo niyo. Ay, nila Koy, siya. ano ko? Dulo yan. Santo niyo. Tahimik. Sa akin ni gated tamo. Sarili tayo kayo talagang private property yan. Agis siya. Wow. Tinakang power ka yan eh. Tina. Tinaksiyar mo naman. Ano yung danong pa yung halapot ang pakukot kong kay Mang-Jet natin ka. Bomba ni. Awa. Bati ako mang... Deep well na. Ba? Shallow yan ka na. Kasi mo lang pa ka. Hindi yata yung turo namin, kabigyan na si kakaralan, Ba? kakaralan. Ninano ka torne. Nakasing na yan eh. Bauti ang manulam. Ano yan, yan, tingulo at spirit ng tilapia. Yan niya, nataba nung dati niya kain. Aligo, nais yung kabulan niya. Ganun takalap ka son. Lapasan na ka siguro yan eh. Ali, ito na kayo ni. Oo. Ayaw pa kita akin talaga. Naman Wow, talaga ano ng bari. yung kahit Wah, sila. kagano yung bari. Naman lutong bari. Ano yung siniwang ng... Awang ng... Iba yun yung malatiya. Ah, 72 ne, 70. Matwa ko 5 buwan na kayo. Kaya bigay med ako. Yun o. Hindi. O tala inel pala. Wala ni. Kaya kinabang. Ah. Sino rin di ko ya? Ikay, bonsai. Yung mga kupoy, Yung may pera house. ko yun. Ito sa mga pilatan. Yaman eh. Kapag nila rin yung... Labi yun eh. Makanano ka miras kan boy? Ano yung Dario? Yan yung nga pa, yung asawa ko.
Manigat ang panahon na 1980, nakapag-abroad ko hanggang 1995. Wow. Para to po. Ngayon ako yung pinatubo, nakakaya ko na din sa pamilya ko. Kaya ninak may nalakad ba eh. Masanding pagkainin. Ikaw may tenyang Kumawala ka. Yeah. imang kain na ipengar mo babae. Salamat na Kailangan na. naman yan. Ang naman niya. Mga pagdami ha. Di, ikual itong kanita, mabi ako dito, ilang uta kanita ka rin. May maintain kayong kung Doon yung maintain? kakabana ko naman. Ano to, yung takit ang asawa ng kadwa. Nakarat ang balay daw, Kailangan mga ko rin di... Kaya ka rin. Mabait, katawan, mataba ko. Totoo. Ay, lang. Kanyaman pa mo. Talagang bisa makain, yung... Bakit Rupin, mayaya ko pa. Awa. Mayaya ko, mayaya. Bakit yan? Datang larang appointment ko ngayon, no? Hanam na siguro. Tama na. MBA mo. Ama niya. Kaya na ano? MBA. Ah, BA. Check up daw. Awa. Anak na yun eh. Ano siya niresken, dito ka na pa ako. Ano ka ba? Ano ka ba? Ay, tipemili kumong yun eh. At di pa nasigan eh, oh. Kaldero. Tama ni magdala kang tukod. Awa. Artistepek na. Yaman. Ano ay kayong baryo? Kailangan pa ito kang disabled. Baka magdala Ale. pension. Ano? Kasi 65 malagwa, this is the time to fight. Kaya naman 100%. Mag-umpisa ka ngayon 30, 50, 70. Sabi lang sa mo? 65. Kaya na, happy na yung pamag-fight talagang disability. Ayaw mga chamban, man. Sabi niya 100%. Yung mga niya na. Ang mas important. Hindi niya ikaya eh. Tapos na. Tabalo nung last day ng social security. Saan naliran eh. Almost 1 family dahil 5,500. Ano ka na? Mano ka pa. Dahil ko pa ako ha. Tugal ka nito. Sa tingin Mandar ka pang mag-aaral ka niyan, kaya ka nun. Bayaran na ka. Educational. Baka niya kira, mag-enroll yan mo. Texta diyan yung kaya, eskwela. Ako kaya bigyan kaya itong anak ko. Yung mag-aaral, yung kuma. GI bill. Resibo ka, kaya may nagwa ka na. Ngayon, kaya ka naman kaya. Baka man naman. Yan, may ko ako, tsaka mo kay Binlo, galing na Ned nun. Oo. Hindi talaga ang takon dahil. Ay na, kayo kang medyo kaya. Ano? Mag-Manila ta na kami. Ang Lumapa manyaman mo. mo. Doon sa pinuntahan nyo. Ang manyaman sa na Cavite. kaya pa mo. Mga lobster ang buong kaya. Punta ka kaya taking kay? Dampa. Itong makapagal kaya na. Mga pagka-highway. Mamalengke ka. Makaya ito. May kaya pakita ko doon. Ang Kita na tayo tang undads na. Wah! Mamalengke ka, paluto mo. Ikat na agong manton na eh. Kaya may ngayon. Ikat ako undads. Yari na kapiain. Mako kami pisana, makakulay na kayo. Tanga na May sa si buong. kanya compare ka doon Si dati. kanya. Katang do, medyo Bagi-bagyan ako. papunta na ka kaya. Paboran mo lang, laba. Ating ang fighting spirit na. Labanan na. Nakalala sasabi ka nito yung... Nakalatang rin kaya laran, no? Kingfisher laran o taraga? Tara subo. Ang lang ngayip deta. O siya, di ka na ngayip balo. Walang marakulay yan, datang mga rakol. Tanto nga nga. Atin, kimpulo. Ratang kaya, No, kan yung dumara. tulukan? Manyaman datang dumara. Ah, Balang bibili. Balang bibili. Walda, ko. atin na. Tempulo. Pulo. Ito po Bawal yung mag-hunting. Bawal na. Sekundara yung nabiya ka po tulong. At patili ka sa Bawal na. Ali. Bawal na. Sa dyaning kaya kang dumara eh. At yung pag yaning itang kang kompatre, itang kaya na. Wah. Itang kayang asikan. Oo, bukid. Maraguling asikan na kan balo ko eh. Gaya, 22 siya putang ka rin, tsaka yung 8 yung kening rabo. Tinayin ka eh. Investment mo ganun. O nashoot na. Pinadala.
Ang kapin natin niya. Aduan, Sulit, ulibala rin. Ito yung dalan. Yeah. Kaya ganun. Yan yung bago, bro. Ano yung masaya na ka man? Na, Ita ay, namang pero walong tala mo yata, yan, ka masaya. ito. Na, Kaya Hindi. aba ka chowa Kenny. Ay, Del. Jogging Oh. ka. Pera, gastos mo. balikin eh. Oo. Nananaling nga yun. At niyang Kaya ato, yung taka mga yan. kamanga niya na kaswelo. Tarag yan ni Panar kaya Kagulo pala eh. Kaya uso yan. Pati tabi na yan, ano yung nga dito. Chicho na ako. ano. Kasi katwira pa, tune eh. Ay, tambalik itang harap naman yan. At siya po. At May saka, puto na yan, pito yung kaya ganyan yan. o itang anak-nak yan. Pito yung lote. Tuloy sa labas ko yun. Balik Kaya yan man niya ko niya yan. ang bakot. Ngayon ko yan eh. Pagiging nga sahon. Kamatis. Tambali na Kung kita ko pagkaroon yan. pala ka na kamatis ng dats. Alala pa bunga ng kamatis na nila niya. Alam Tingin kamatis. masanding larang Pati nala? Vitamin C. Ah, wow, kaya tutuwi karta na malagtal. Na, Vitamin C. ang pongo kara, kumpleto kaya na pa niya, kalabasa. Oh, Buri ko, okra. wow. Bien, bala po kasi dito ko. Yung sigarilya. Ba, nung native vegetable ko yun, main ko kaken. Kaya ka, agka meng tay bosan mo. Ah, sagli, ang dalagay Kenny. Buri mo nga Aldo. Kalampan na ako agad yan. Ano yung kaya nga doon, makalakad. Kunya ito nga, bigla ning pasubol na yung asira ba? Balo yung balo pa siya buri ni pamangan, ni kong dads. Sa tingin mangan. Pero ngayon ang buri balo yung balo. Sagli ang tok-tok. Alin niya, May visa. nung tapan niya talbos kamuting makanyan, sabi mo. Wow. Titimbri na kaya ka, sabay. Alam nga, radyo ka gan. Bigla na, tinas biya. Ating Tanan man na naman eh. Litaw. Bisa ko ano eh. Wow, kita ko. Hanggang sa nasi galing mo. Yung mga. Ako na si Piray. Hindi ating Yaman na ba? ating papagkawayan. Eh ka masyado Bakay pagkawa ko niya, Ted. Papagkawayan. Wow. Koto bala na nga chiko. Ninananda ka. Siyempre, Aldo, mapalihangan na niya ito. Alam ko, may mga paligin, kiningal to. Kaya Nakarita batang maglibutan dyan ka Ayan, Aldo. ayan, kita yan. Eh, may rasa nila. Yan po kung bandang alas 4. Kaya nga sa 4 kita, pero wala yung mapaligin. Ayun, kay. Kasi nagkakita ba't ganyan yung banda? Native vegetable, bisa kang mangan. Ato kika kang bosan mo ken. Magsabi mo. Oo, basta siya ako may mauso, sagli at tinang kaikin. Makaredy na. Nakakasok yan. Nailamak kaya kami na. Kaya sumangit. Ang danan mo kanita. Anya nga tsyon kaya katang swimming pool mo. Oh. May gilitsyon kaya nga so ka rin. Dinerang niyo. Dani-dani lutong niya pala balam litsyon niya babi. Kaya may mekaniti ka eh. Karate kilala, Kaya ewan. nakarika Oo. pa yung mga sikit. Ayang muna tanga rin na. Eh, kaya mabalo si yung pool natin. Hmm. Yaman niya kumikas si yung pool at si pool. Ah. Ano yung Hindi atsya? niya bakery, hindi ka bakery po At siya naman. ang- Nagagawan to. Ano yung ating ang kubo nga nito? Kaya tang malaw yung pakyat sa swimming pool. Ala na yan eh. Algoran niya po itang bilas ko, Alvin, manaba na yan. Alvin. Alvin kulit. Wala po itang kituro magalang. Ah, wow. Ang tao kita. Tao kita, tayo ka. Kang gura kay mata. Binye ko rin kayo ko kayo eh. Detang ka na akong ganso. Anam lata rin itong ganso akong binye kayo. Bilas kayo po. Bilis niya. Kanyaman Kang ka. gura kay mata kita. Derang mula. Nangapang kaya nga. Yun ako. Saan din Yan, naman sa tingin ang mga na. Buri ko yung kayo, buri ko Sa pa. tingin ang mga kanako. Ay, ano magyari Kapire kayo? mo yung pera ko. Buri ko yung pera mo. Alay ako mga yung kumamangan yan eh. Kahit pinandad, maraan pa. Mga anak ko naman. Hanggang alauna, nasitos na madaling araw. Mamang ko. Alben yun ako mo. Malami kita mga biya ko yun. Yung mabiya yun. Hindi sayang mga makanyo. Omeng. O ikay. Bet. Mga biya ko yung Hindi kapatri. pa Ah, minsan kapatid. ngayon na. Putalanan pa rin. Tingin na lang. Doro magluto ka makanya nana. May kataluna. Oh. Mas anting nga ng Ano nga pa makanya ka Wow. ba? Oo, alay bubong. Tika pa lang pala yun. Ano nga, uli nga lang difference sa katawan. Magluto kang native doro. Kaya kayo mais. Magluto kang native. Ito yung buli na, native. Nandiyan lang. Sali. Kala ko yung... Diyan lang po sa mais. Tahimik yan. Tahimik. Siguro nga rin mapanguna pala ito na. Conception na. Pulugal ta ngayon. Conception na yun. niya lang po yung kahit man.
Ano yung ito, barangay niya mo, wakas ng dulo kaning Concepcion. Dahil ako ko labasan nyo, pangarapida na. Kung meron kong datang kini, meron ka pakilala. Okay. Bagay hindi kong gabon, abi kay Consiel. Anya salwang kini, makapick up na ako. May tanan na ako ba eh. Naksikaso, mahala ka kaya na, uyak sasaliyaw. Kwento mo. Nakakondans, pagkarandaman mo. Ayaw, makasalamin niya. Di na sa mga po yan eh, mato nga gabon. O na yung kati mo buko ng pandemic. Masalamin nyo, Wow. makapahin nyo. Makakolong-kolong kumunta kang Ayan, tagal. kaya di kayo magayati, makakulong-kulong nga mo po, kahit dati kayo makapigap ka, nasa tingo. Wala. Boss, ini masanting niya po ako. Babagay pala sa agagak. Dahil kaliguran ko, tayo na ako kilala. Walang pa ko na kilala ili, kung kaluhuran. Ilan may gayente kini? Anyang tage po kita, sige ni pick-up na kita pirata ni. Leko ni kupya na pong salamin na pong pispa. O tayo ka pala yan. Nanda pala may kita. Yan po si Kaswan. Naksikaso. Bala na siguro lang akong panyali ako mga kikisim po. Paili na ako kanyali. Sinak pala yung aitsuran. I-episode mo niya. Alam pala mga bigay solar na. O, aray niya kayo, di na nila na. Ayan, mati ng poste. Sali ka solar bakit nga may kayan? King kay MMT. Punta kayo nung MSLS balik na Bisaya. Ah, Within 1 week. Amura na lang solar na. Dahil di Janit- maragol bagya. Eh, dahil ito solar na siya. Ko balam kandila yan mo. Yung Lazada, ay, alam MSLS eh. Pwede kaya lasada. Eh, nisasalin ako kay kay. MMT. Saya, yan po itong Maragol Lores, tama rin. Punta ngayon, may ka-resort ko yan. Kung may karesort, paggawa ka Wow. resort kaya ni ay no, potagal. Tumugan mo yung tao, marami yung konsepsyon. Ha? Kaya siya, 50 mo yung buntok. Bandang. Ka- Dakal na ba na yung bandang yan? Ay, ha? naman. Baryo talaga yan. Ako rin yung dala na. Baryo talaga yan. Yan. Kita. Bakit ang adobon? Ano ka Ito mantakan kayo eh. Malatigit Alam ka eh. po kaya ng dala? Bili mo remender kilay. Bila ko ang gala na. Tangan ako ng Muli ka sa pangangaling ka. tapong nestor sa mil. Tantan. Sementado na Tama yan. yan. Tatagal ko siya. Ay ba? At chula ka? Mitara yan. Birthday, kanda pa, kaya pa, misyonin kita ng simu. Yan may dalanan may malyap. Ano ka plus kunin para. Muntake eskaler. Muntake mapako. Baliya po, ay, Pau na kane. Ay, Nanon, apo. Nino? Ay, tantan. Tanta apo ka. Ninong nanong chance ng tantan? Ya. Kaya di po, susopan mo yun. Eh, di kasi kilala na yung tao eh. Kaya, Lalo bimi mo. po, kaya bimi po kita kay Dogeta. Medyo kaile. Lungin tegal ta kanya. Nangyari kayo? Yes, sila. Ang babae. Dega lang ang ini. Daragdag niya dito ka, dito kami kay sampu natang yun eh. Alam mo 20, alam mo 20 pedaso. Doble na, doble na yung gawin. Vanessa. Sablan eh. Wala pa yan binali. Dali ka pang mga Sa karao. tinakay, mama. Iya dapat naman. Netabayan pag yan. Oo. Na, dapat yung Sa tinabahan eh. Oh, yeah. Ali kay tagarele naman Ay, makapangan makan yung babal na yung aso mo. Alin? Nanong buri mo may balik yung dati mong katawan. Panay kang tutugi kang Edmond ken. Wala ang problema ito. Dala na ako ngayon nun eh. Dala na Ngayon siya. kayo magkasama. Malaw yung pulungan eh. Ay, malaw yun. Sementado na eh, kaysa Malaw sa yun. Ay ba? Dakarang manasan. Ay, ngayon panahon na ito lang. Wala pa. Watang magpamalala pong... Wow. Mas masante ito sa luwang takal. Libre manasan. Watang pang datang... Apa yung hektaryo? Tandam. Simpuno. Watang Kung para kanto sa may mo siya. papalay po ito. At imano kita yung pulo kita sapa mamandos ka may malikwa ka. Ano nga rin itang dalang gagawan dahil lumalka na benchi ah. Kita po. Atras sa banti yan. Nagawan na kasi Ano lumaya. mga point per Lumala po na siya, lumala rayat. Kasi Kanino yan? yung doon na yung scholar. Aray na Ay, si sa Migmandi. Kaya na, Ay po, benchi yan na. kilala niya po iya Tara, po siguro, akaw mo na oras kaya agad. ko siya kabay sa Maragol. Ba, balo kita. Kaya apa itu ngertara ini kalau tanganak na kay kilual karena pemana tunggal lang hektare. Kaya yung neda ko li sapa kaya kung mamandos ka mo. Mi kasud kaya po kay Buli ka cawan po, ng Andrea. hektare. Ako rin. Kay babaraya ini yang babaraya ng minatay na may cawan po Kasi ipay. may kwa. Gagawa ni Wang Koy. Yan masyadong- Yan Ako masyadong papalto internet ka. Malamang Pero siya na nga nga doon dala na libre na pangin mo. Tagkilarino. Pero may kwa kita. Yan yung manulbog. Kailan yan ka eh? Lagi yung 4 hektaryo. Amura na.
Ay Apat mga, hektarya. kayo kayo. Tunggal milyon. Right siya. Halili, dito lang doon yan. Sa Bulacan yun yung... Pwede ka saling metro hektarya. Kukunan mo yun. Kung nalmengan eh. Hindi naman yung walo. Isa pa yun. Gawa ko sa ili ko niya kayong bigal eh. Ang gaso nila ano yun. Ano isda yung tama? Kasama ng liwalo. Ay, ating kami na malinawi king kulatingan na luyang hektarya. Gurami. Oh, kulatingan mo orang yan. Karen. Sa 1.5 po. Malapit yung kulatingan yan. Kaya Lele Highway. Okay. Ayan, lawet talaga titulo na puntahan. Ay, wala ka na dating kape sa sabi. Ay, tumawag kang Kulatingan. dalang bura na nakanako. Kalaistan. O, ito po nga luyang hektarya, katang sa 1.5, 4.5 yan eh. Katawag yan po. Ayun, ti kayo mo, tawag kayo, Aliya po sa saliya ko. Kay, lawet tala po na takay, nung wakila, baraya niya. O niya po milos kayo bali. Kaya sabi dahil tamatong dili, malari kayo 1.5, siya 2 milyon. Ano? May kamuha kayo timi. Alam Masalang ka sa kare man. Iya, pantang din ang larang bayan. Anya nga lasasali, pabenta yung nga kayo, 1.5 ngayon nga tinasasali, bigla yung gayo nga 2 milyon, Baka niya ko kasali. 2 million per hectare. Per hectare. 1.5 yan ang gawin. Next something na yan. 1.5, kanya po lele. Wala Bukarin na yan, bukarin. kapakatan. Nangat ah. Lahat. Ay, kita po. Kuno nga ako sasali. Kaya kabaysar mo lang, Dapat bawal magano kabaysar magano. mo. Boundary. Ito yaluang. Burin mga. Wala masat niya po, kanya lele dalan niya. Ay, kanya bali maragul. Apa ya milyon. Oh. Ketang bali po siyang tuning kalugurang kuha na kawarang kulahan na doon dalan. Eh, iskalan kaya ni magkano Ali pala yan, ka ng mga yan. basta bimo ka na kada nga Wala yung presyo. pamigay na yun. Ali ta, may palabang kami, busiyan eh ba. Batin na. Dati, kamuran. Kahit po kitang gaway-gaway kita, 18 lang niya, Hindi, 2.5. napapatang yung magkano per Basta square lele, meter. eskwela po na school. Oh. Dati ah. Wow. Kaya may sabi nung lalaki, ang partner pa yung lalaki eh. Oh. Kanya po yung mulay kumar na. Eh malari junior ha, yung babay. Apa yung milyon na. May ngalari. Kapatan lang pera. Kantat talagang sali ko po. Ano yung por labo por ring pisalon eh. Alang matino. Apa lang pintalan tan eh. Oo. Ay, sinaligbikal. May Facebook. Siya nga sa limit ang... Tagasan nila. Ito na ko tiya. Ayan, gaya ni Tina na. Tagay po kulat yung kata sa gamit ang yan max na eh. Kaya tigay mo tawag kayo. Harang tawag. Gusto pala yung mga sakin. Balara yung tika na yan. Wala mga sakin. Kaya naman wala. Kaya tumawag kaya mamin mo eh. Luway kami sa sali. Nakaya niya. Kaya kayo man tumawad, ayapin itong sasabihin Bogus niya. Elia. Babi. O yung Maintindihan bagay babi na sasali, niya. tinasda na yung bigla. Yawari ang 2 milyon. Kaya, Nga kumara kami. Kaya kami kaya? Kanya man mga Ako. Kaya kami malabok. Time stream yung Kaya ko yung pengang. kamatis Ha? ng tungan. Time stream mo yung pengang ko yung pengan mo. sa tingin mga Kamatis yan ang pong sigarilyas. Hmm? Talbos. kinain. Talbos ang buri kong po sigarilyas. Saka healthy pa mga gang mo. Yan. kaya tapukan yan, 2.2 hektarya Yung mga ayaw. ramba na sa rin, tanam-dalaran na. Kaya sipin Kasi- mo ka lang mo dingan eh. Taran-taran nila rin ba? Seli lang. Nagkano? Ano? Kaya Alabang po, bungay sa lang. 7 Matag milyon. wala siya siya karakanda. At wala nito. Kamatis. Ah, ito lang. atin tayo Dalan. mga ito sa Kaya po, presyo. ito. Dalan niya po ito kita kabuto ka ng pader. Malapit yan kaya eh. Ayan po, mo po. Sipin na niya. Dididikit lang. Mayroon na yung hingit tas manyan. Tsaka presko nila may kay. Lapi po kaya tagal doon at minaos kayo. Malis nung may develop na yung lugar ko. Mesi mo to. Ito malapit na ma-developing kay? Ang pandata ka? May develop na na. Manos nagamak kondad? Punta sa Edmond sa inano niyang bako. Hindi pa. Hindi niya nakita yung bahay ng pinagamit. Sa tabi natin. Oo, hindi niya pa nakita. Kamsi ko? Alam mo itong binako mo. Sa ito namin pangawa yung baling ng party. Kasante na yan ba? Ay ba? Wow. Ay At ba? saka itong bakod na papalayari. Ay ba? Pwede na ng bato-bato kaya. Kasanting na. Tapi kayo niya pa. Pwede na ng bato-bato na tangahan kaya itong baling rin. Kasante yung ipapagawa naman. Mitas bali tang gabumbukan yun. Siya sasanting kar, mitas Ating bali. litsa, dangal na rin litsa. Woo! 5,000 na ma'am. Ibawi ko? Tanang metong yung pisaling. Oo. Gamit, ando ah. 50 million niya kanta.
5 million. Kanang matong 5 million. 50 yan. 50 yan. Bakit? 10,000 yan. Kami nga, 25 million niya, kento 5 eh. 10,000. Aduat, 50 million eh. Wah. Karakal-pera. Alim, ito yung hektarya kang takondat. Ito nga pa ito. Milyonaryo la rin eh. Ako kang Mel, kang pisan. Loko pisalitan na ako. Katiga talabing 5 milyon na ako. Siyempre sabi na pa na pera na Maswata kaswelo. na ako. Mga kolo-kolo ko nga na bakaran na. May Ano kasagay magkaya ko. ng anak mo rin ako? Ay, kaya Lian, sinabi ng Cosmos, yung 30 yan. Oo, ang 30. Asda mo, ngayon mong Ay, kaya balak. niya kingayan. Ini, idol ke. Bakal paupan. Wala yung idol ke. Ang poultry ka rin. Siyempre, nanong gagawa, nagawa mo. May kapaupahan ko naman. Karakal ko ng paupaan eh. Oo. Tokyan mo rin ang mga galing, nagaling ka eh. Ay, kanya man. Ay, salamat po Diyos ko. Ay, Pas mo ka na yung andats. ha? Yung magaling ang magluto ilan eh. Oo. Kabisa po tang piyesta. Arkilanda kang kaya, magluto kaya pala. Oh, yan. Paluto mo na yan, padala mo ka rin. O kaya pa luto kaya rin eh. Oo. Magaling niya. Asawa ni, Nerly. Wala mo native yung kain na. Saan na native yan eh? Kung makapang ko pang Shal, ang torat ang manok tan native. May wala na lang. Shoota. Dara na kayo magparakal kang mga yan. Matang kayo matela mo. Peste. Kaya aturang ka rin, tupan ha? Karakal mo yung best ba? Karatan ha? Hanggang pilandalan na libo. Labori mo kandat. Lolo ka pa. Nanbori. Kaya na. Manos siya ka no? Ay na, na. Desto pa ko ako kambing. Miras lang ang lundalan. Karakalda? Kaya na ako dala ring, dana ning... Kaya mong pamang daratan pong kain. Karakal megas karata. Big enjoy na ako man. Importante mag-enjoy ka. Kalulukong ko na dago gatsit. O, kailangan mga talaga kaya mga talaga ko. Santing pin, para walang may bagay nga siya. Makubra ka munisipyo eh. May rapilingan siya mo kayo. Ay, basta tingin eh, daguli, gusto mo yung kain eh. Ay, ning architect ka niya, ning mangawa ko. Na? Yeah, yung mga balag. Ay, tao ka rin na nagawa ka rin. Sa tingin rin balak mo. Ini yan na yung lasakan ng kain. Sige. Natabayin ka pong kain na. Hindi dry, hindi dry. Pero ini, ating tayo mamitam na rin yung pale. Kasi dry. Pale, ang mais. Ating kain ng gapon eh, tangking panulo. Kaya kain. Kaya masira niya kain gapon. Maging acidic yun. Oo. Acidic yung gabon. Nung sobra na yung Pero kain. kailang batan, magbalik niya nga itong dati na. Wah, lalo Ano na na, yung para may kahit ta. Yan may taklaman ko. O kahit saka may para posterior. Hindi, buha-buhahin niya. Maling tambak na. Mal. Maling tambak. Di pa nga ano kong kay, si Mandalong. Ay, tacho niya yung tito, no? Oo. Pero ko niya kayo tang kaya. Kaya pa survey niya. Oo, tiro ko niya. Wow. Ang ano kulang yan. Pakayo may ito sa. Ala. Ay, itang Tolentino. Ala, ito lang tin. May narinig eh. Oo. Wala ang pepabango dyan naman. Hindi. Makabako tayo ni. Ay, itang kayo mabala. Itang Morales. Itang mais na Alam mo rin. Febora niya. At yun ka na din ito. Purendorang gabundar ha. Oo. Apay kain na nga, pabango dyan. Bako din Sino? Ibar. Malaki ka rin mais. Awa. Pinta na lang akong nilabasan. Papadala ang oras mo itong walang kuwan itong ngay, Jess. Itong ngay, wala na yan, ang oras mo. Buri na rin. Mapipin na rin ito, walang dead area. Oo. Tandalan, kaya harap daw. Kaya po yan. 10,000. Natin yan muna. Kulong pa na yung padeta kaya kataan eh. Sabi mo Kulot kami eh. may giyang kapi na hektaryo. Saan po? Ini. 11,000 yan. 11,000 niya pala, square meter. Oh, alas 12,000 yan eh. Alas 12,000. 1.2. May giname itong hektaryo. Alas 12,000 yan. Gaya po ka rin. Mais. Ang tingnan eh. Nangabak, alas kaya ka, dor, jogging. peso. Alayo. Ay, alam mo kita. O, hindi namin renta na nga rin. Wala ko nga lahan, walang Morales. Wala mo ito. Kamamo nga lang. Ay, kapasala eh. Tamparanong po. Kaya na nga. Oo, kaya na. Ating paranom. Ay, mabasa ka pa paranom dapa.
Pero sa kanin din naman. Matindi paling nga niya. Ay, bawal pa ilalakad-atakan ko yan. Wala, lima pa. Kenya pa. Tang maranon nabak. Kung wala nang kiunin na anak niya. Tiwala niya makakuya. Ching, may nagalo kayo dala. Tiwala ya, basta yung abin. Kami nung papaglakaran niya yan. Inya masika gustong Potong kauran. Maraming pako. 100. Ah, amin pako ako. Ito, yung tungkol ka naman. Mani ko akong pakukya. Kasi manik wala kang marang layata ang tanay ba? Ati ko kuha ng pako king San Isidro. Kaya swimming pool. Papakuha ko kang kaya ka mag tuki saya po le oning alang magkay kang iden. Magtest yang ini. Nung yung magtest ako naman paluban. Eda naman nasa lese. ano Ela tatakot. ano ya tatayo dyan sa Oh, lesson. lungo biya nga limbawa nga alas 8, mayari alas 9. Nung alarat tala. mo rin ha. La? Yung malinyari. Boss siya. Yung sariling Oo. screenshot ha. Kamala tataw ya. Tatayo kang Apan. Oo. ay tataklat bola-bola. Ayaw ko pa dala. Ulit pala kay Mactor Del, bola-bola lang ako pa. Ali mo na. Hindi na yung basa. Wah. Ali mo na yung Wah, anyang kay. Lokoy Hindi ko aking Royce. Enelikman din eh, katampi pangalan. Yung karami ko. Pangalin ko yung karatang pinggan ng pangka. may kaloko nito. Kaloko niya? Kalyang-kalya niya ako eh. Oo. Malapit sita kang mer, buri na mer. Oo. Pera bibiyano kang mer. Oo ta, oy, chingmel niya kamari. Iapuan na biyan pera. Marosita, kaman niya tatakot kakol niya. Unay ni Manis, Manis. sabihan kaya ng mapako. At na naman kaya. Ang baryong dangalabale-bale. Ay, karakal balingin. Kanin mo pa Kabang mintake kan. Lagad-lagad. Ay, karakal. Ang ini tinong. Lusa, de lagi drone ko, aki mo niya kay babo. O, na nga kayo mga kay drone. Galing malapit ako sa Papadalbin niya sa ikan. Bakit kaya? Papuntang Concepcion, local mo. Ay, nagin. Wala pingan. Tama ni Bad Kenny. Yan dalang yan. Kay ba't lumal ka na ko rin? Alamendras. Almendras. Na kaya, balang. Dire-diretso. Balang mo San Antonio. Oh, kay ba't? Ala niya. May aiting sapang meeting nga mo ano po yun. Kanitin mo sa akin. Ating nga papuntalang kingkay. Concepcion. Itang Castillo. Castillo. Ay, malapit yan. Kaya niya po banda. Oo, Castillo. Castillo. Dumalang kagetang pitalan yung loting salon niya. Alway talele mega day. Castillo! Bisa ka ng bulit na karakal ka rin mo, no? Bulit. Ay ba? Oh? Kalilian mo nito. Oh? Ay ba? Tsaka, nung dakal mais ka rin, mas dakal ka rin. Wala ka. Mas maluwas. Pepa. Tingin ka rin. Pepa kahit kayo ni. Bulit. Ito. Pepa. Buro. Pepa tanong Kanyaman? mo bukin. Oh, manyaman. Kaya. Ning nang bulig. Oh? 18 hectares yun. Formero kaya bigay kong patringan po ko lito. Una niya kailo, kung ano tinakanong kakayanan niyang makalimutan ng ika ng misundo kaya kanya. Ano ka man may ng bakyanin eh. Kanita magkasa ko potang munta ko kayong mapako. Pag gawa ka swimming pool ngayon, ako amoy tangkay. Panambak mo. Lulbugitang kaya kahit tabon. Karen ko talo. Itang tabon, pota kahit maglapo itang tabon, mag-isa ka kayang daan. Mandar lagi ang drone mo, aki mo yung barangay mapako. Paso la po kike pa chekay. Pala kay darla. Basko yan. Ngingilo ka. Oo, aki mo yung ganyan. Ay, sinimbaot ng Freding. kain. Ay, siya quality. Freding basto o ginto. Kaya ginto. Ginto eh, paring prede. Sa gano'n niya po. Parin leksikan. Panleksikan. Ah, Freding. Parin na nito mga biya ko. Ay, gay. Wah, Ginto. Ginto ya po. ginto ya. Karyang basko. Ano yan Sila ang puling ng ginto? kalungura ko. Manyama pangaloto na. Manyama pangaloto. Basko yung pinito Hindi niya. na spring ginto nga. Yete niya. Kalamba na ng met. May asawa no. Hinahini pang Hoy, tang matuwang. Ay, Ay, tangi. Kapit na langon nun mo